Welcome muli sa ating YouTube channel at today kapatid malalaman mo ang mga paraan paano kumita ng rental income sa real estate na kahit walang kang property. Ipaalala ko lang kapatid na for every business or investment na papasukin mo, dream big but start small. Start small is important para if in case mag-fail, may budget or puhunan ka pang natira pwedeng gamitin sa mga susunod na business investment na gagawin papasukan mo. Dito sa video na ito ay matutupad na ang iyong pangarap. Dito hindi mo kailangan ng milyon o daang libong pesong puhunan para kumita. Basta sundan mo lang itong mga diskarte na sasabihin ko sa'yo. Kung ready ka na, hindi ko na patatagalin pa. Pag-usapan na natin ang mga details. First, subleasing. Isang diskarte kung saan ipapaupa mo sa ibang tao, individual, yung inuupahan mong bahay. It depends kung papayag ang may-ari, landlord ng property. Ang kailangan dito ay written permission doon sa owner, letter of intent, ang tawag dito. Mahalaga ang contract sa ganitong diskarte, contract between you and landlord at between you and yung another, additional tenant na kinuha mo to occupy the property. Ang presyo ay depende sa usapan nyo ng landlord at nung other tenant na kukunin mo. Search on Google for sample letter of intent for sublease contract. Bago tayo tumungo sa pangalawang diskarte, kung hindi ka pa subscriber, pa-hit ng subscribe button, then select all para ma-notify ka sa mga susunod nating video. Second, sa pamamagitan ng REIT, Real Estate Investment Trust. Ang gagawin mo dito is, bibili ka ng portion of shares ng REIT, and yung pera na iyon ay gagamitin ng mga company sa pagpapatayo nila ng mga building or solar energy generation. Yung mga building properties energy na yon is ipapaupa nila sa mga company na nangangailangan ng energy, like Meralco, or office space. Ang portion ng kita doon is, ibibigay sa iyo ng company in a form of dividend. Mostly, quarterly ang bigayan ng dividend, yung kita mo is nagba-vary depends doon sa kinita ng company. You can avail it via a broker like COL Financial, BDO Nomura, 2 Trade Asia, First Metrosec, GS Stocks ang GCash, Investagram, at iba pa. Ito naman ang mga popular na REIT sa ngayon sa Pinas, A-Rate, Ayala Land Rate, MR8, Mega World Rate, Vista Rate Villar, RCR, Robinson Commercial Rate, PhilRT, PhilInvest Rate, Citycore at maraming pang iba. Ang suggestion ko kapatid, para makatipid ka sa tax, bili ka ng share with minimum 8,000 piso ang i-invest mo per REITs. Pwede kang mag-umpisa sa isa, example a REIT muna. Then pag nagka-budget ka, bili ka ulit ng second REIT, example MR REIT. Thank you for watching, subscribe for more videos.